Pagpalang araw po sa inyo lahat na may share po ako sa inyo na ito po isang gayuma, matinding paraan upang ikaw lamang ang mamahalin. Kay gayuma. Una sa lahat po ay sana po ay mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. Huwaga ng Pangasinan. Narito po ang pamamaraan. Gamitin lamang sa iyong asawa, kasintahan, karelasyon na nagugustuhan, na alam nyo na mahal nyo talaga ito at walang bawian. Huwag nyo po gamitin kung hindi nyo mahal kasi may balik na karma ito sa inyo. Kung kayo ay mag-aaway ng iyong asawa, kasintahan, ito ay maganda para bumalik ang pagmamahalan ninyo. Pang-apat, dapat may devotion ka ng 49 days para siguradong mapandar mo ito. Ito ay uusalin bago matulog sa gabi. Usalin mo muna ang 4 na sulok ng mundo at isunod ang orasyon na ito. Sana po ay pag ginawa nyo po ito ay dapat po ay kayo palagi nakapokus at tiwala lang po sa sarili. Kaya napakatinding gayuma to po ito. At isunod po yung saksim, pakdil, yuim, tipisil, dil, muwim. 7 times po usalin to. At isunod ang pangalan ng mahal. 7 beses po at isunod ang kahilingan ng 1 beses. Sana po ang aking binabagi itong gayuma na ito ay sana po ay gamitin lamang po sa asawa o yung talagang mahal po nyo para wala po kayong balik sa inyo na sigurado nyo po na talagang mahal nyo po ang isang tao na yung gagamitan para sigurado po hindi kayo mababalikan ng karma. Sana po ay palagi kayong manalangin sa Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat na gabayan kayo at malayo kayo sa sakit araw-araw. At huwag kayo makalimot na mag-subscribe, mag-like and share para palagi kayo updated sa aking YouTube channel. Hiwaga ng Pangasinan po. Narito po yung matinding paraan upang ikaw lamang ang mamahalin. Ito ay gayuma po. Narito po. Ito pa'y gayuma na i-share po sa inyo. Dapat po pakaingatan po ito mga binabagi ko sa inyo para ma-share nyo rin po sa iba at sana po ay tangkilikin nyo palagi at aking YouTube channel. Marami po ako ibabagi dito. Maraming salamat po sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat. Bye po.